once again. Welcome back po sa ating munting channel, Romeo Talk TV. Kamusta po kayo? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan, Luzon, Visayas, Mindanao. So update po tayo. Ang minamahal natin kababayan. Dito po tayo sa Pandacan area. Ito po yung NLEX SLEX Connector Road. So after po ng ilang linggong tag-ulan, so ito po yung update natin. Dito po yung sa mga bagong pasok pa lang po, dito po magsisimula yung starting point. Ayan, starting point ng on-ramp, off-ramp ng NLEX SLEX. Dito po yung starting point ng NLEX SLEX Connector Road. Ayan, so mapapansin niyo po rito yung pansin niyo po rito, yung scaffolding. Ayan, nasa poste na to, kabayan, ito sa may lower deck tsaka sa upper deck. Yung sa lower po, yan po yung going to NLEX from SLEX po yan. At yung sa upper deck, yan po yung galing sa NLEX, bibiyahe po yan ng papuntang SLEX. So balik po tayo rito, kabayan. So ito, hinahanda na po yung pinaka basement, yung pinaka base ang gagawing flyover ng NLEX SLEX Connector Road. So pansin po natin dito, kabayan, ilan tao na po yung gumagawa rito, ilang manggagawang Pilipino na po yung gumagawa rito, kabayan. So sa ngayon malakas po yung hangin, medyo kalalabas lang po ng yung Dante at Emong. Ayan, so kaya ngayon may may pa ng hangin, yung hangin ng habagat. So malago na yung rito, mga puno. So abangan po natin yung clearing operation nito, kabayan. Ayan, so hanggang tinututukan na po na gusto itong itong gagawing flyover, itong paggawa ng mga columns. Ayan, ito may ilang columns yan. Ayan, bali limang columns ang po yung nakatayo rito. So ito naman yung tulay na na balita natin na sana wag namang gibahin itong bridge na to. Dahil malaking bagay ito, kabayan. Ito yung shortcut from Santa Mesa bababa dyan sa may Inviernes. At ito naman, kabayan, itong sasakyan galing sa baba, yung parating dito, yan po yung galing sa Quirino Highway, going to Santa Mesa naman yan. So ito po yung sitwasyon ngayon dito. Ayan, so tuloy-tuloy na po yung paggawa nitong gagawing flyover, kabayan, ng NLEX SLEX Connector Road. So gagawin po tayo ron, mag-update po tayo kung ilang bahayan na po yung yung nagigiba rito, kabayan, going to Santa Mesa yan. So tara po. Pansin nyo rito, kabayan, yung poster sa bandang kapila, tinitira na po ng welding, kabayan. Pini-welding na, para lalong tumibay yung poste na gagawin dito.
napakataas ng ano nito. No? Ilang linggo lang natin na hindi na ano to, no, na update. Pero ito, laki na ng improvement nito. Oh. Ayan. So ito po yung ano, Pandacan area, kabayan. So gawin po tayo rito. Tingnan po natin yung mga bahay na nagpapara. So lalakad po tayo banda ron. So yan po yung ano, no, yung Skyway Stage 3. So dito naman tayo sa kabilang view. So tuloy-tuloy po yung construction, no? Ongoing construction operation po itong Pandacan area. So yan po yung ano, no, yung Skyway Stage 3. So dito naman tayo sa kabilang view. So tuloy-tuloy po yung construction, no? Ongoing construction operation po itong Pandacan area. Ito naman yung ibang angle ng ano, yung ginagawa nila ngayon. So mahangin ngayon, grabe. Katatapos lang kasi ng bagyo eh. So itong area na to, no, abangan po natin yung clearing. Yung clearing nito, kabayan. Ito, pansin nyo rito, yung bahay, wala na. So dyan, maglalagay ng flyover dito sa ibabaw ng kalyeng ito, kabayan. So yun, kabayan, no, ayun, may mga development na rito, no, mga wala ng bubong. Ayan, no. Tsaka yun, yung ayan, alis na po yung bubong. So ito po yung ano, yung pinapakita po natin. Ito po yung residential area na tatamaan ng paggawa ng flyover. So sa mga nakaraan natin video, no, meron tayong mga drone shot dito, no, itong sa ibabaw nito, no, pinakita natin yung area na tatamaan ng construction ng flyover ng NLEX SLEX Connector Road. Ito, wala nang tao rito. Ayan, no? So next na nagigibay yung bubong niyan. So punta po tayo ron, going to Santa Mesa, kabayan. So ayan, mga wala nang nakatira rito. So dyan, maglalagay ng flyover dito sa ibabaw ng kalyeng ito, kabayan. So ito po yung update natin, kabayan, no? Ayan, so eto, wala na rin bubong.
No, ready to ano yan, ready to clearing na yan kabayan. Ayun na to. So yun kabayan, no, hanggang dito muna yung update natin. So once again, maraming salamat po from Talk TV. Bumabati po sa inyo ng isang magandang araw po sa inyo lahat. Mabuhay Pilipino, mabuhay Pilipinas. God bless us all. God bless Philippines, to God be the glory. Thank you so much.